Ginataang suso o ginunawan na tibagwang. Narito ang mga hakbang. Una, ang paglilinis ng suso. At least isang oras o mahigit na mapaluwa ang mga suso. Ito ay ginagawa para matanggal ang mga residue o putik o kaya naman buhangin na nakain nila. Pagkatapos maputol ang dulo ng suso, siguraduhin ito ay mahugasan ulit para masigurong malinis. May ihanda ang mga sangkap, isa lang ang kawali at ilagay ang gata, sibuyas, bawang, luya at lagyan din nito ng 1/2 tablespoon ng asin para ito ay lumasa. Halu-haluin lang ang gata hanggang sa ito ay kumulo. Haluin mabuti para hindi siya mamumuo. Kapag kumulo na ang gata, maaari na nating ilagay ang suso at hayaan itong kumulo ng at least 3 to 5 minutes. After 5 minutes ng pagpapakulo, maaari na nating ilagay ang gulay na napili natin. Pwedeng ito ay talbos ng sili o kaya naman malunggay. Haluin lang ng maigi para ito ay maluto. Siguraduhin ito ay makalubog sa gata. Pagkatapos haluin, hayaan lang natin itong kumulo. At kapag luto na ang gulay, pwede na natin siyang ihain. Salamat sa panonood. Please like and subscribe.